Everyone. So for today, share ko sa inyo, maraming nang nakamiss ng pagko-file ng tax forms. So today is October 23. Ano ba ang deadline ngayon? Ang deadline, walang deadline ngayon, pero may deadline sa October 25. Ito yung pagko-file ng 2551Q na percentage tax. All right. Ang deadline nito is October 25. Tapos, kung ikaw naman ay VATable, yung 2550Q, kung you elected na quarterly ka for VAT, same din, October 25. Now, kung meron ka naman isasabi na 1701Q, ang deadline nito is November 15, pero kung ikaw ay isang corporation or one-person corporation, may 1702Q ka, November 29. Alright? So, this is clear. Now, halimbawa, nakalimutan mo talaga mag-file kahit may paalala ako. Meron akong flowchart para sa'yo para mas maintindihan mo siya. Alright? Ito, dito ka mag-start. Tanong, may na-miss ka ba i-file na tax forms? Pag ang sagot mo is no, well, congratulations kasi ang galing mo na sa tax filing. Very good ka dyan. Pero kung may na-miss ka, yes. Ang tanong ko sa'yo, sa offline EBIR forms package version 7.9.4.2 ka ba nag-file? Pag ang sagot mo is no, then mag-file ka dun sa alternative. Mag-file ka sa EFPS, yung Electronic Filing and Payment System. Kasi when you file there, sa date na nag-file ka, for example, ang ifo-file mo is coming from 1701Q ng second quarter, iko-compute niya dyan magkano ang surcharge, interest, and compromise penalty mo. Automatic mako-compute yan. Okay? So, yun. Tanong ko, nagawa mo ba? Kung hindi, gawin mo na. Or else, mag-accumulate ang surcharge, interest, and compromise penalties and fines mo. Ang mag-accumulate dyan yung interest. Kasi ang compromise, fix yan. Either kung na-tag ka as a micro, I hope updated na yan. 500 yung minimum. Even sa surcharge, from 25% naging 10% na rin siya based on anong tax due mo. So, the longer you delay yung pagko-file, the higher the penalties or fines mo pagdating sa interest. Yun. Kaya, next, babalik ako rito. Nagawa mo ba? Yes, gawin mo na. Very good. Text time, wag na malate sa filing kasi ang penalties ay fines ay hindi tax deductible. Alright? Hindi yan tax deductible. Balik tayo dito. So, offline EBIR forms package version 7.9.4.2 ka ba nag-file? Pag sagot mo yes, then i-fill up ang form, yung tamang form na kung ano na mismo i-file, tapos dalhin sa BIR kasama yung email confirmation. Okay? Tanong ko sa'yo, nagawa mo ba? Yes! Kung nagawa mo, pag-compute ka sa BIR officer, hanapin mo yung BIR officer na nagko-compute ng mga late filing, para i-compute niya roon, magkano ang fines and penalties mo. Okay? So, pagpunta mo yon, nagawa mo ba? Pagsagot mo yes, i-open ulit yung EBIR offline package at isulat yung mga fines and penalties na na-assess ng BIR officer. Okay? I-fill out mo ulit yung form na yon. So, kailangan mag-fill up code offline. Tanong ko, nagawa mo ba? Yes. I-submit siya offline at intayin ng email confirmation. Nasubmit mo na ba online? Pag sagot mo sa akin, no, gawin mo na. Kasi hindi pwede niya i-postpone na kahit isang araw. Kasi ang interest eh, kada araw ang computation. For example, pumunta ka, halimbawa ngayon. Ngayon is I know na walang, because of the bagyo, walang BIR ngayon. Kung meron de, pumunta ka. Pag ginawa mo siya ngayon, today is, anong araw ba ngayon? Today is Wednesday. Pag nagawa mo siya ngayon, ngayon mo rin siya gagawin niyo sa EBIR confirmation. Tapos, ngayon mo rin siya isasubmit. At ngayon mo rin babayaran siya sa accredited agent bank. Okay, hindi siya pwedeng bukas. Kasi, iba na nga ang penalty computation pagdating sa interest. Kaya, wag mo siyang i-delay. Alright? So, balikan natin to, isubmit siya offline at intayin ang email confirmation. Nagawa mo ba? Pag nagawa mo, dalhin ang sinulatan ng BIR pati ang revised tax form na fill out na may kasamang penalty computation plus email confirmation sa accredited agent bank. The same day ha.
Alright, nagawa mo ba? Kung hindi siya the same day, kung kailan siya babayaran, doon ka pumunta. Kasi dapat same day mo siyang bayaran. Once nagbayad ka na sa AAB, Accredited Agent Bank, itabi lahat ang documents, tax forms, tax payments, confirmation for future data. Nagawa mo ba? Yes. Then congratulations. Nakabayad ka na pag naulitin ang late file kasi imbis na bonus mo yan, napunta pa sa penalty. Sayang naman po. Alright? So I hope this flowchart helps at matandaan nyo ito. I'll be making other flowcharts paano magawa ng paano gumawa, paano yung mga nag-start ng business, anong dadalhin, saan agency pupunta. So, just keep on watching yung mga aking future videos. So, like and subscribe sa aking channel na Tax Really Matters. Alright, thank you everyone!